Dito dire lab na. Sa yung lugar? Sonok. Sonok. Tahan dyan ma-video na ta. Tahan. Hi vlog, welcome to my guys. Bugas ko ano. Asa naman ta? Doon na dito. We're going there. Tara. Kanang bato, bagikan sa babaw no, natagak na diha. Dito. Bakit? Samdi ay yun. Masasang mo likod. Tara po to. Ito ako? So, may kaunlap. Silagin. Maram kadnas ko andari. Basta ako ang likod na ito. Ha? Umuhapod. Kasi mangyaya ko eh. Wala ba tayo tubig? Ito ba? Sana all. Nadrila no? Ito tao ambak-ambak na. Sonok. Ito yan sa lake. Kung ba may diri. Alright. See how